Grabe, ang ganda dito talaga. Walang katapusan na hindi ko masabi yung salitang ang ganda. Kasi talagang ang ganda dito. Ayan, so nakapalit na kaming lahat. Hinintay na lang namin yung van namin. Sunduin kami around 12 PM ngayong araw na to. Para simulan ang aming North Bataan tour. Kaya tara! Isasama ko kayo, mamamasyal tayo. Let's go! Balis na kami, pupuntang North Bataan. Kain muna tayo. Ay, kakain muna pala. Kain muna, lunch, bago North Bataan. Tawa naman, galing na ako dito kanina eh. Dito pala kami magla-lunch. Sabi ko na eh, dito pala kami talaga magla-lunch, kuya. Eh pala si Kuya Rex. Sige lang, para Harbor Cafe po. So, pag bumisita kayo ng Batanes. Yun! Ang Nangyan Outdoor Club in Batanes! Ayun! Ayan, nandito na yung van namin. So after mag-lunch, ito na talaga. Start ng tour. Let's go! Batanes, we have 11 islands here. So, sa 11 islands na yan, meron po tayong 3 inhabited island. So, we call it Bataan Island kung saan nandito po tayo. Ngayon, this is our main po o pinakasentro natin. And another one is the Sabtang Island, which is doon natin makikita yung mga old vernacular houses po natin o yung mga stone house po. Another one is in Itbayat, which is near in Taiwan na po. Yung suli makikita natin yung isang island municipality po siya, which is take you around 3 to 4 hours po sa boat ride. Considering yung Sabtang natin, in which is 25 to 30 minutes lang yung boat ride natin doon. First stop ng day 1 tour! Woo! Dito sa may entrada sa Arco ng Basco. Ganda! Woo! Ang ganda! Yung mga kasama natin dito sa Welcome to Basco. Grabe, payak na ano dito, magsasa dito. Ito yung pinaka first stop pag pumunta kayo dito sa Batanes, dito sa North Bataan Tour. Grabe, ang ganda dito. Look at this view. Hindi siya Batanes of the East, hindi siya Batanes of the South, hindi siya Batanes of the West. Ito yung totoong Batanes. Ganda. Ang ganda. Okay, so tapos na tayo sa first stop. On to the next one, let's go! Dios mamahas, it means thank you. So, ang maganda nating reply po, we can bow your head and smile kasi isa din po yun sa mga pagbabati namin dito sa Batanes. Dios mamahas, Dios machivan. Dito na kami ngayon sa second stop, which is yung St. Carmel Church Chapel pala. Ayan, dito na kami sa Mount Carmel Church. Ayan yung design ko. Ayan. Ayan, nandito tayo ngayon sa second stop. Pinatawag nilang Mount Carmel Chapel, also known as Tukon Church. Ayan. So, na-establish to way back to 2008. Kinakandak nila yung service or yung church service nila dito every Sunday 4 PM. Check natin sa loob. So interesting fact, no?
dito sa side na to is West Philippine Sea. And then dito naman sa gawing ito ay ang Pacific Ocean. Thank you po. Nakalimutan ko yung bag ko. Ayan, so tapos na kami dun sa second stop. Pupunta na kami sa third stop. Hindi ko alam kung saan, pero tara. Okay, so third stop namin dito sa Pag-asa Weather Station. Ang pinakahuling Pag-asa Weather Station dito sa Pilipinas. Kung saan dito nyo malalaman yung mga detalye about sa mga bagyo na meron sa Pilipinas. Ito siya. Akyat tayo dun. Kitang-kita dito ang Mount Iraya. Isang sleeping volcano. Para siyang Mount Fuji kung titignan nyo kasi may ulap sa taas. Which is amazing. From here, on this point din, makikita nyo yung runway ng Vasco Batanes Airport. Ayan. Yan ang South China Sea at ang Pacific Ocean. Habang paakyat kami sa Pag-asa Weather Station, hindi namin mapigilan mag stop kada step namin kasi ang ganda ng view dito. Ang ganda dito. Look at this view. So, ito guys, yung weather station ng Pag-asa. Dati daw merong something na bilog dyan. Pero before COVID, nagkaroon ng bagyo. Nasira. Ano yan? Agila ba yun? Ayun, isang hirap po yan. Isang klase ng agila sa Batanes. Which is uy, native siya dito. Kita nyo yun? Rare yun! So yung sa sukat ng araw, gano'n siya kainit. Pero may lapit yung araw nyo para makita. Ayan. So ito yung tool na ginagamit para ma-measure yung temperature kung gano'ng kainit yung araw ngayon. And currently, nakakaluto yung araw pero makikita nyo dito. Ayan. Pag hinawakan mo to, ginanon mo, makikita mo yung future mo dyan. Hindi pala. Yung heat lang. Ayan o. So kung may makikita nyo doon, nasusunog yung papel doon. And that's, ayun yun. That's how you measure yung heat ng sun. Tapos doon naman sa ulan, ito, pinapakita sa atin ni Kuya Tour Guide. Sinusukat kung gaano karami yung buhos ng ulan. Ito. Ayan. Ayun. So, mini-measure dyan. So, magsisilbing funnel ito. Kaya iniingatan nila. Wait, there's more! Oops, parang sarado. Uy, sarado. Wow. Pero anong meron po dito? Oh, this one. Ito. Ayun, nakabukas pala. So, pwedeng buksan. Anong tawag dito kaya? Yung mga temperature na dito. Temperature. May movement po. Uy, pag may lindol, seismograph. Meron dito. First time ko makakita ng seismograph. O, ganyan. Nade-detect yung ano, intensity ng lindol. Eh, no? And then, dito naman yung sa temperature. Tapos ito, kuya? Ito rin na ito sa hangin yata. Hangin. Celsius siya sir. So, lamig. Oo, oh, yung lamig ng hangin at init ng hangin. So, dito yan. Akala ko kulungan ng manok. Oh, dahil worn out na yung building dito. Papatay sila ng bago dito. Which is good news para sa mga taga-Ivatan. Ay, hindi. Taga-Batanes na Ivatan. Mula dito sa Pag-asa Weather Station, makikita rin dito yung tinatawag nilang Pundasyon Pasita. Kung makikita nyo doon, ayan. Yan yung expensive na hotel na pwede kang mag-stay dito sa Batanes. Sabi ng tour guide namin, around 10,000 to 15,000 per night ang presyo. So kung gusto nyo ma-experience yon, luxurious ano, stay dito sa Batanes, punta kayo sa Pundasyon Pasita. Ayan, tapos na kami sa ano to, third stop? Third stop pala. Third stop namin. Diretso na kami sa fourth stop, which is saan tayo kaya? Japanese Tunnel! Japanese Tunnel, which is ano na yun? Dinapua, ano? Deep Night Supuan! Deep Night Supuan pala. Hirap i-pronounce. So nandito na tayo ngayon sa fourth stop natin. Ang tinatawag nila Japanese Tunnel o mas kilala sa pangalan na Deep
Nai Supuan Tunnel. And ang history nito is nung dumating ang mga Japanese soldier dito sa Pilipinas noong 1941, inutusan nila ang mga Ivatan na gawin itong hukayin itong tunnel na ito. So grabe yung mga atrocities na ginawa ng mga Japanese nun sa mga Ivatan. Then na forced labor sila na hukayin itong Japanese tunnel na ito. Kaya tara, explore natin. Papasok ka pa lang sa tunnel ay mararamdaman mo na ang malamig na ihip ng hangin bubungad sa'yo. Dito na ikwento ng aming tour guide na ang tunnel ay mano-manong hinukay ng mga Ivatan noong World War II. Nagsilbing fortress at headquarters ng mga Japanese ang tunnel na ito. So, merong 5 exit itong tunnel na to. Dito mo makikita ang iba't ibang chambers na ginamit ng mga Hapon sa pagtago ng armas, nagsilbing opisina, imbakan ng mga supply, at mayroon pang torture room na hindi na namin pinasok dahil sa ibang bigat sa pakiramdam na mayroon ito. Dito rin makikita, sa gitna ng tunnel, ang isang palalim na chamber na ayon sa aming tour guide ay may lalim na 20 hanggang 25 meters pababa. So ito, babaybay namin yung pababa dito sa tunnel. Doble ingat kami sa pagbaba dito dahil medyo madulas ang mga bato. Dulot na rin ng pagtulo ng tubig mula sa itaas, pababa sa artificial cave system na ito. Grabe! Antas, ayawang nalalim na namin. Ginawa nila ito para magsilbing contingency exit kung sakaling mapasok sila ng mga hukbo ng mga Amerikano. At dahil nga naabando na ito pagkatapos ng World War II, nagsimulang tirahan ito ng mga hayop at insekto gaya ng Philippine Naked Bat, Fruit Bat, Venomous Scorpion Spider. Delikado mo na dito, malalasan ka dito. Hindi pwede. Makamandag na ahas na McGregor's Pit Viper. Buti na lang at hindi namin ito nakita doon. Yeah. Woo. We made it. Ay, akala ko exit na to. Apa, exit na to, sir. Ay. Akala ko. Mag-U-turn na naman naman. Nakakapagod yun. Intense. Tapos, saan babalik? So, akala ko babalik na kami. Akit pa pala kami. Tara. Akala ko, doon na kami babalik. Pero akitin namin to. Init. Pero, all worth it. You know? So, ngayon naman, papasyal kami ni Kuya kung saan kumukuha ng tubig ang mga Japanese. And, dito, overlooking ang Pasco Batanes. Ayan. Ano to, Kuya? Well or deep well? Dito kumukuha ng tubig. Sa Batanes po kami. Yung mga Japanese. Eventually. Sa mga sandaling ito, kami ay nawawala. Baka may yellow snake dyan. Tila hindi namin mahanap ang deep well. Wala na. Masukal. Medyo sketchy yung Sana wala ito yung trail. Pati nga ang aming tour guide na si Kuya Mick. Nahirapan hanapin ito dahil sa sukal ng mga damuhan rito. Either G or back pre. Pero hindi kami sumuko kahit na sobrang tirik pa ang araw. 2:56 PM! Mayat maya pa'y nahanap na rin namin ang deep well. Ang layo pala kung saan nagsasalok ang mga Japanese ng ng tubig. So ayan, nahanap na namin yung deep well kung saan kumukuha ng tubig yung mga Japanese soldiers way back 1940s. So ito siya, papakita ko sa inyo. So nasimento siya, medyo muddy na yung dulo. Buti walang ahas dito. So yan, nagiging water reservoir nila yan dito. Gamit yung timba. Sigurado na ba ito na babalik na tayo? Parang na-scam na kami dito, ha? Gumagawa sila ng trenches noon, mga Japanese soldier. Dito nila dine-defend yung position nila against American soldiers. So yan, dyan sila gumagapang. Itong trench na to, imagine, since 1940s. Meron na tong trench na yan.
And andito tayo after almost 80-70 years. Yung ilalim, I mean baba ng hill na to is yung Japanese tunnel o yung deep na Supuan tunnel. After nito kaya babalik na ba tayo? Kala ko babalik na kami eh. Ang dami pa palang trivia dito. So yan, bunker ito. So ito, pinasadya na to ng mga Japanese. Sinemento na siya. Tapos dinabunan ng lupa, sir. Ito yung butas na ito. Ayan. So kitang-kita mo talaga oh. So kaya mo mag-position dito. Dito naninilip, hindi, pangit ng term. Dito sumisilip yung mga Japanese snipers. Ayan. Uwit lang, parang may ano dun ah. Japanese. Hello there. Yan yung isang butas. Facing this West Philippine Sea. And dito sa kabilang butas ng bunker. Ayan. Faces the ano, Pacific and Basco. Sobrang ano, strategic nung location na to para sa mga snipers. 5 minutes later. Oh, grabe. Ito yung port stop namin na napagod ako. Pero sulit. Yan, pawis na pawis ako. So ito, dito na kami sa exit. Tapos na kami finally sa aming port stop. At pupunta na kami sa next stop. Saan tayo kuya, next stop? Boulder Beach tayo. Boulder Beach. Beach naman. Wala nang bunker doon kuya no? Wala na pa. Wala na, okay. Sige, let's go. Ayan, so fifth stop na kami dito sa Balugan o Bulugan? Balugan Boulder Beach. Balugan. Ayan, welcome to Balugan Boulder Beach dito sa Batanes. Ganda dito kasi kung meron sa Luna, sa La Union, Pebble Beach, dito Boulder Beach literal. Pag gagawa ka ng hindi kastilyong buhangin eh, kastilyong bato bold. Wow. Balugan Boulder Beach. Hindi lahat ng sections nito pwedeng maligo, may mga certain specific parts lang na pwedeng maligo ang mga turista o mga lokal na tao dito sa Batanes. Kasi nga malalaki yung bato, medyo delikado, malalakas din yung alon kagaya ng mga yan. So kapag nampas ka ng alon and unfortunately tumama yung ulo mo sa malalaking bato, and who knows what will happen. Kaya naman dito lang tayo sa may mga boulders at i-appreciate lang natin itong view na ito. Na kami sa 5th stop. Punta na kami sa 6th stop. Tara! Ayan, so ngayon naman nandito na tayo from the highest point dito sa Batanes. Dumiretso tayo dito sa pinakabayan ng Basco Batanes. Anong pangalan nito ulit ka? Arius po. Arius 3. Ito yung bunga. So ginagawa nila tong wine. Arius wine. Kung sa Pilipinas may national tree tayo, yung Nara. Ito naman, provincial tree dito sa Batanes, ang Arius tree. Papasok tayo ngayon dito sa hallway ng Santo Domingo Church. So ang mass nila dito is Sunday every 6 p.m. to 7 p.m. So ito yung pinaka Catholic church nila dito sa Basco, Batanes. Quick review lang so far sa day 1 ng North Bataan tour namin. Day 1 pa lang, sold na ako. How much more bukas, Sabtang? How much more sa pangatlong araw namin sa South Bataan naman? So,
na-enjoy ko yung day one namin. Kahit na nang init, nakakapagod siya. Pawis. Hindi ka na fresh sa mga pictures or videos. Pero, sulit. I mean, anhin mo yung fresh ka pero hindi mo naman na-enjoy, na-live yung moment na mga pinasyalan mo, diba? So, don't get bothered kung ano man yung sasabihin ng tao sa inyo. Kung nagvi-video ako ng ganyan, naglalakad. You only live once. And it doesn't matter kung ano yung opinion nila sa'yo. Just do it. Yun lang. Yun lang yung lesson na natutunan ko ngayon. And nag-gain ko yung self-confidence na yun. Anyway, off to the next stopover. Ayan, 7th stop na tayo and nagkaroon lang tayo ng konting water break, Gatorade break kasi nga medyo lobat na tayo. Pero, man, pag nakita mo tong view na to, kahit di ka na uminom ng Gatorade at tubig, tingnan nyo kasi to, guys. Imagine sunset. Grabe. Ang ganda dito. Sa mga sandaling ito, hindi pa rin talaga ako makapaniwala na nasa Batanes na ako. Dito ko rin napatunayan na totoo nga talaga ang sinasabi nilang breathtaking Batanes. So dito kami sa 7th stop namin, tinatawag na Rolling Hills. Ito siya. Isa lang ang napansin ko all throughout nung day tour namin ngayong araw na to. Sa lahat ng anggulo, lagi mong makikita ang Mount Iraya. At lagi siyang may ulap sa taas. Grabe. Ganda. Hi vlog. Hi vlog. Hi vlog. Vlog vlogan. Hello. Tingin daw sa drone. At dahil nandito na kaming lahat ng mga kasamahan ko. Naapakan niyo tayo. Okay na naman tayo. Hindi na namin sinayang oras at sinulit namin ang pagkakataon para magpa-picture, kumuha ng drone shot. Higit sa lahat, i-enjoy ang sunset dito sa Bayang Rolling Hills. Grabe. Thank you Lord sa experience na to. Wala akong masabi Lord. And kung mapapansin nyo dun sa horizon na yun, makikita nyo may isla doon. Actually, yun yung Itbayat Island. And 3 hours away siya kapag magbabangka kayo from here. And then 7 minutes naman kapag sasakay kayo ng small plane. Yung 7-seater. Batanes, end of the road. Dito na kami sa last stop namin sa day 1 ng tour namin, which is yung Batanes Lighthouse. Ayan na, sunset na dito sa aming last stop. Napakaganda ng sunset dito sa Batanes. Naalala mo nung bata kayo dinodrawing mo na sunset? Parang ganito yun eh. Yan, so akitin namin yung lighthouse. Ito yung lighthouse dito sa Batanes. Hinahabol namin yung paglubog ng araw. First time ko may inakit na lighthouse. Woo! Hindi ko alam eh. Lighthouse. Nakakalula dito. Ayoko nang tumito mo. Perfect na gawin para matapos ang day tour na ito. Ito. Sunset watching dito sa dulo ng isla ng Batanes. At dyan nagtatapos ang aming day one tour dito sa Batanes. Ang North Batan tour. What a perfect view to end this day. Kaya naman, abangan nyo yung next episode natin. Kasi ang pupuntahan natin na next ay sa Sabtang Island. Kaya salamat sa panonood sa video na to. Kung andito ka, natapos mo yung video, naabutan mo to. Maraming salamat sa suporta. Patuloy nyo akong suportahan. Like nyo itong video na to. Subscribe kayo, it's for free. It would be a big help for me. And don't forget to smile. Peace out and God bless.